Grabe guys, naharang kami. Hinaharang kami ng pulis, sinabahan ako. Woo, sarap. Kinabahan ako dun na. Mabuti na lang, dala namin yung passport namin. Nagpakyat lang pala. Hindi nagtututbrush ang hayop. Nagpakyat lang pala yung pulis. Paano nga naging pulis ang pangit na yun, no? Ha? Paano nga naging pulis ang pangit na yun? So guys, so, lalakad kami dito sa Hail, sa Nogra Street. Street ba to? Hindi. No grass cement, no cement. Grabe, sobrang kaba. Nakakatakot pala talaga. Tayo, no? Umikot pa. Ikama. Mga passport. Sobrang init. Ay naman gago, boy. Hey, mga kababayan TFC, how are you? PFC. TFC subscribers, ha? Kabayan! Bilisan mo boy, baka mahuli pa tayo. Ano mo, may ikama tayo. May ikama, baka passport. Kailan nakatutok, ikuta. Oh, hon. Alam nila pagka ano, boy, pagka mga bago pa rito, alam sa salita pa lang, alam na nila eh. Malapit na pa kami sa destination namin. Okay. Mahabang paglalakbay sa disyerto ng Hail. Sabado. Hindi ako laban, boy. Iniisip ko baka Dampatin tayo. din yung passport. Why, no? Pulis yun. Waraga. Ba yan, ang BFC kung kanila is pa. Day is pa pala yung kanila, boy. Ah. Yung pala is pala, tapat din na Joyride, no? Maganda dyan si Joyride, no? Walking distance, no? Yan na is pa natin. Mukha kasing ano, balikbayan po eh, oh. Daming dala eh. Ah. Jo, Bango ah. Nahuli kami, Jo. nahuli kami. Tayo na, inintod kami ng pulis. Sinunto kami ng pulis. Here is your ikama. Wala. Nagpakyat lang, Nagpakiyot, hindi tututbrush. Putang ina, ang pangit ng sasakyan niya. Bulok. Ha? Hindi, pulis. Pulis talaga. Naka-uniform eh. Naka-uniform na pulis.